Yan po Hello ang mga itsura ng friends, plaza dito. welcome to my channel again, Vlogsi TV. Please like and subscribe. Ito na po ang part 3. Panoodin nyo na. Oh lala! Hello my friends. Like, comment, subscribe. Watch now. Vlogsi TV. Whatever the topic, vlog it. Yung plaza nila no, dito sa Sampapian no. Kasama niyo ako. Pakita ko sa inyo. Yan po no. Yan. Ito po ang plaza nila. Punta yan na. Yan po no. Yan po ang itsura ng plaza dito. Ano? Yan. Ito ang itsura ng plaza dito sa Sampapian. Yan po. Yan. Kaya na. Ikutin natin. Kung makita yung mabuti. No? Yan, magalit to. Magpahinga na dito. Pagkapagod ka dito. Parito. Bumol na. Napasok tayo rito para makita yung itsura pag nasa loob. Ito po ang loob ng plaza nila. Okay. Ito po yung San Fabian Municipal Hall. Tignan nyo. Okay. Yan po no. Tara, tayo tayo. Tignan nyo na po. Ito po ang San Fabian Municipal Hall. Lang po ang municipal hall nila dito no? Ito po ang kanilang municipal. Okay. Hello mga friends, ayan po no. Bali nakita nyo po kung ano yung vlog natin ngayon. Bali pinakita ko sa inyo ang bayan ng Sampapian dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pinakita ko sa inyo ang kanilang simbahan at yung sa loob ng kanilang palengke. Kung ano yung mga benta nila no, gaya ng mga gulay, mga prutas, mga isda, mga karne at mga iba pa. So hanggang dito na lamang tayo at makita ulit tayo sa panibagong vlog ko. Pero bago ko umalis ay huwag nyong kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel no. Yan po oh. Vlogsi TV. Okay. Paalam na.